Patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Mga idol, makakasama po natin from the Office of the Civil Defense Region 1 spokesperson, Sir Adrian Pagsulingan. Magandang araw, sir. Magandang umaga po sa ating lahat po, lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay natin po dito sa IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Ayan, sir. Kamustahin na po natin kung meron na po ba tayong figures as of now tungkol po dito sa bilang po ng mga apektadong residente sa buong Ilocos Region. Yes, ma'am. Base sa latest po natin po na situational report po, umabot na po sa 35,472 po na pamilya ang apektado po dahil kay Bagyong Julian po. Sa 35,472 po na families, may 132,391 po na individual ang apektado. Sa ngayon po, sa latest po natin na situational report, wala na po tayong mga kababayan dito sa Region 1 na nasa loob po ng mga evacuation centers. Sir, can we identify po saan po mula yung 132,391 na mga individual po na affected ng bagyo? Yes, ma'am. Base po sa ating pong latest po na situational report, sa 132,000 po na individual po ay mula sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union po. Base po ito sa mga report din po ng ating mga provincial DRRMOs po, gaya na din po ng DSWD Field Office 1. Yes, sir. Sir, ilan na po yung napaulat po na casualties po because of the typhoon? Yes, as of now po, ang reported po na casualties po for due to the Typhoon Julian po is isa po. However, at the moment, ma'am, ongoing pa din po yung validation natin if the casualty is typhoon related po. Mhm. So at the moment, ma'am, may isa po tayong reported na casualties po. However, it is subject pa rin po sa validation, ma'am. Sir, meron po bang missing din po na naitala po ang inyong tanggapan? Sa reported po natin, ma'am, wala po tayong naitala na missing. Dahil po ongoing pa din po kasi yung reporting and validation natin as to the exact numbers, if ever meron man po tayong mga missing or any casualties din po. Yes, sir. Sir, kamusta po yung augmentation po ng mga FFPs po natin or ilan na po yung cost of assistance na naipamahagi po para sa mga affected residents po ng rehiyon? Yes, ma'am. Continuous po yung provision ng ating mga food as well as our non-food items po sa mga apektadong pamilya natin or mga individual po dito sa Region 1. Base po sa latest po na situational report natin, umabot na po sa humigit kumulang 21 million po yung na-provide po ng ating mga member agencies, gayon na din po ng mga local government units po sa ating mga apektadong individual or mga kabahayan po dito sa Region 1. Yes, sir. Kamusta po yung alert status po sa rehiyon? Patungkol pa din po dito sa Yes, nararanasan. Sige po, sir. yes po. At the moment, nakataas pa din po ang red alert status po sa atin dito sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 Emergency Operations Center po. Dahil po minomonitor pa rin po kasi natin yung mga effects or adverse effects po ni Bagyong Julian po dito sa Region 1. Yes, sir. Patuloy pa rin po ba yung paghahanda po or deployment ng ating mga kawani for response dito po sa mga nangangailangan? Yes, handa naman po ang ating mga member agencies as well as our local government units po na mag-provide po ng assistance or response po sa ating mga kababayan po na mangangailangan po ng tulong, ma'am. So yes po, handa or ready po. May mga nagre-responde or may mga nagpo-provide pa din po ng assistance po sa ating mga kababayan, ma'am, at the moment. Sir, what about yung meron pa po bang mga kakalsadahan po na hindi pa possible or open na po as of now?
And dagdag ko lang po, Yes, sir, ma'am. sa seaport, yung sa seaport din po sa rehiyon. Okay po. So sa latest po natin na situational report, may mga reported pa din po tayong hindi po passable to all types of vehicles po, ma'am. So banggitin ko na lang po, ma'am, isa po sa may sitio Maligligay po is sa Pansyan Adams Road, ma'am, sa may Adams, Ilocos Norte po. Ang hindi po passable as of reporting period. Gayun na din po sa may bandang Ilocos Sur naman, ma'am, may mga provincial roads po sa may Banayoyo, Ilocos Sur na hindi po passable to all types of vehicles po. Gayun din po sa may Sigay, Ilocos Sur, may apat na road networks o mga provincial roads po sa may Sigay, Ilocos Sur na hindi po passable to all types of vehicles po as per latest na monitoring, ma'am. Sa seaports naman po natin, may isang reported po na nagsara. However po, or tumigil po yung operations. However, ma'am, as of October 1, ay operational na po. Two small to large size boats po ay permitted na po to travel sa may Alaminos po, 100 Islands Port po. Yes, sir. Kamusta po, sir, yung based on your monitoring po sa latest weather update po, particularly in our region for the next Yes, ma'am. days? Yes po. So as of now po, wala na pong nakataas na tropical cyclone warning signal number po sa atin po dito sa regional. However po, binabantayan po kasi natin yung posibilidad ng pag-re-enter ni Bagyong Julian po sa atin po Philippine Area of Responsibility base po sa track na inilabas po ng DOST Pag-asa po. So kahit na wala pa siya at the moment sa atin pong Philippine Area of Responsibility, minomonitor pa din po natin kasi yung hangin or posibilidad po ng pag-uulan pa din po due to yung sakop nung si Bagyong Julian po. Yes, sir. And since naka-red alert status pa rin po sa rehiyon, syempre maasahan po ng ating mga kababayan dito po sa Ilocos Region ang pagresponde po ng inyo pong tanggapan. Sir, paalala nyo na lang po sa ating mga kababayan bilang kanilang paghanda po sa anumang lagay ng panahon. Yes po. So paalala po sa ating mga kababayan na palagian po natin sana i-check po, mag-monitor po ng news, ng updates po sa ating mga warning and surveillance agencies po, kagaya ng DOST FIVOX, Pag-asa, DNR, MGB, gayon na din po ng Civil Defense Ilocos po, para sa mga updates po on iba't ibang hazards po na maaaring dumating sa ating region po. Specifically ngayon po sa Bagyong Julian, palagian po sana nating i-monitor po yung kalagayan po ng ating or yung mga forecast po na inilalabas po ng ating mga warning agencies. Dagdag ko na din, ma'am, yung paghahanda din po ng ating mga kababayan through the preparation po ng kanilang mga go bags po sa mga tahanan po nila na nandun po yung mga mahalagang dokumento, pera, mga pagkain po na hindi madaling masira, na kung sakali man po na kailangan nilang lumikas po, ay may madadala po sila agad-agad po ng mga kagamitan po. And then yun lamang po, mag-ingat po tayong lahat na. Sir, maraming salamat po muli sa pagpapaunlak sa ating imbitasyon at sa pagbabahagi ng impormasyon ukol po sa pinakahuling balita ukol po dito sa mga naapektuhang residente sa ating rehiyon. Maraming salamat, Sir Adrian, at mag-iingat din po kayo dyan at maraming salamat po sa inyo pong effort sa pag-antabay po sa sitwasyon dito po sa ating rehiyon. Thank you po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na!